It smells like luxurious yet exotic. It smells dark and sensual. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. It's me again, your girl. I am Chai. So if you are new here on this channel, we're actually dealing with beauty or anything under the sun related to beauty, and also we are trying the products which are going viral on TikTok, Facebook, Twitter, YouTube, and then we give our honest feedback if totoo nga yung kanilang kiniklaim. Okay? So, isa sa mga ibibigay kong impression doon sa mga product na ginamit natin is itong Dark Kiss. Ito sila. I have 4 of them. Tapos, sasabihin ko sa inyo bakit 4 talaga yung kinuha ko. Naging viral to dahil sa vlog ni Miss Heart Evangelista. Minention niya kasi na isa itong darkest na body mist. Ito talaga yung ginagamit niya on a daily basis sa kanyang mga, or isa sa mga pabango niya. Okay, so bakit 4 na products ang ginamit ko? Sasabihin ko kung paano ko siya napapalast longer yung kanyang fragrance, and ano ba ang importance ng layering? Ayun. So, alam nyo, itong darkest na to, before pa naman siya i-mention ni Miss Heart sa kanyang vlog, actually, ginagamit ko na talaga siya, and I really love it. So, without further ado, let's start. So, ano nga ba ang smell ng Dark Kiss? I really love it kasi sobrang bango niya. For me ha, it smells luxurious yet cheap. Kasi murang-mura lang talaga siya. It smells exotic, it smells dark, it smells musky, and sensual. It smells seductive. I mean, you know, if you wanna get laid by your husband, you have to wear it kasi sobrang bango niya. Even my husband tells me na it turns him on kasi sobrang bango niya, and iba yung charisma na what's the term? Sinisecret? I mean, you know, yung nilalabas niya. Sobrang bango niya. And then the keynotes pala ay black raspberry, burgundy rose, bergamot incense, dark vanilla bean, and plum musk. So, musky talaga siya. So, I have 4 of them actually. Ayan. Bakit 4? Kasi 4 siya for layering. And layering is very important to make the smell or the fragrance last longer. Since body mist lang talaga siya, expect na natin na short span lang yung kanyang kumbaga pa, lifespan when it comes to fragrance. Nasa 3 hours lang. Parang ganun. But, kapag ka nagle-layering tayo, so, mas matagal yung kanyang amoy na magstay sa ating skin or ating damit. So, I have 4 of them. I have the shower gel, I have the lotion, and then the body cream, and then, of course, the body mist. So, ang inuuna ko talaga is itong shower gel. Ayan, para at least yung amoy niya andyan na. Alam nyo yun? And also, I have the body cream. Ito, body cream. Alam nyo kasi, ideal sa mga oily skin yung perfume or yung mga body mist. Kasi yung oil nga, yun yung parang nasistick ang amoy dun sa oil, kaya mas naglalast long. And if you have a dry skin, you have to moisturize your skin para mag-secrete siya ng oil. Alam niyo yun? Para mas matagal siya. So, yun yung ginagamit ko. Shower gel, and then itong body cream, tapos syempre itong lotion. Sobrang bango nila, and syempre uniform yung kanilang amoy. So, mas nagtutulungan talaga sila. So, na ma-moisturize ng skin ko, nagiging oily na siya. Pero hindi siya yung super oily. Alam niyo yun, hindi siya yung malagkit. Kasi maganda siya and na-absorb talaga ng skin yung kanyang fragrance. And then after, ito na yung body mist ang pin-spray ko. And I am very, alam niyo yun, grabe ako mag-spray because why not? So yun, para mas mag-last long siya, ganun. And para mas para mag-last long talaga siya, what I do, kasi since short na yung aking hair,
Yung aking, suklay ko, yan, in-spray ko, and then I do it like this. Ayan. So, sinusuklay ko siya. So, at least, yung amoy niya andun din sa buhok ko. Pero pag mahaba yung buhok nyo, sa tip ng buhok nyo lang i-spray. So, parang ganun. So, para at least kahit na magganon-ganon ka, so yung fragrance niya parang, halimuyak and all. So, ganun siya. So, kapag ka magbebeso ka, ganon-ganon, so maamoy ng kabeso mo yung amoy mo. And it's really good. So, ano naman yung hindi ko gusto dito sa Dark Kiss? Actually, gusto ko talaga siya lahat. Ang hindi ko lang gusto is yung kanyang packaging. I hope i-makeover siya kasi napaka-outdated niya. Kasi itong Dark Kiss na to, and even yung mga ibang lotion, kung kita ninyo, parang ganito din. So, parang pare-pareho na nga sila. So, malilito yung buyer kung saan ba talaga ang dapat nilang bilhin. Kasi pare-parehong itsura. And even itong body mist, kapag kaitabi mo dun sa mga Victoria's Secret, parang ganun, parang kahawig yung mga packaging niya. So, yun lang yun. Sana i-makeover nila. So, kailan ko ba ginagamit itong Dark Kiss? Ginagamit ko siya actually usually every night. Kasi nga, syempre gusto ko maging mabango sa husband ko. And on a daily basis, may iba-iba din kasi akong perfume. And iba-iba din yung mood ko. Kaya iba-iba din yung perfume ko. So, usually ginagamit ko to kapag nagmumoling ako or naka-jeans and sneakers. And kapag naka-t-shirt lang ako. Ito yung mga during times na ginagamit ko siya. So, would I recommend it? Yes, I really love it. So, for sure, magugustuhan nyo din. Kasi sobrang bango niya. Bilhin nyo na. As in, sobrang bango niya. And napaka-worth it niya. So, yun. Ililink down ko below kung saan ko siya nabili. Actually, nabili ko lang sa Shopee. But be very careful. Kasi may iba kasi na fake na. Parang spray mo lang after 15 minutes, wala na. So, dun kayo bumili dun sa authentic. May mga mura nito, may 85 pesos nito, pero huwag nyo bilhin. Bilhin nyo yung nasa 500 plus. So, yun lang. So, bye!